Apocalypse. Okay mga kailyan, here's our dinengdeng. Ayun o. My goodness. Nagpatpatog pa yung sabaw mga kailyan. So let's eat. Tanghali na mga kailyan. Bale magwa 1:30 na. Bale kagagaling ko lang po kasi ng trabaho. Then ako pa yung nabili ng ulam namin. Kaya medyo late na tayong kumain. This is it. Kakamay na lang natin. Talagang gutom na ako. Ang sarap ng galunggong mga kailyan. Tikman natin tong talong tsaka kalabasa. Yung gulay. Meron din tayong ampalaya. Opo. Sarap. Kasi bilgo. Mas masarap talagang kumain mga kailan pag gulay. Sili. Talaga nga nabisinanak kakailian. Talaga ipapas ko timangan. Bakit? Bakit? Kamang gumatang tikok. My goodness. Ito ang palaya, tsaka kalabasa natin. Sarap talaga yung gulay mga kailan. Just to be honest, ako kasi mas prepare ko yung gulay na ulamin kaysa sa mga karne. Kaya ito yung lagi kong ginagawa ng vlog. And aside from that, ito rin naman po yung nakagis ng kong mga recipes. Kaya yun yung ginagawa ko ng video. Sarap din itong galunggong mga kailan. Itong galunggong. Opo. Nagimas. Opo ya. Maria Joseph, Santa Maria. Nagbatang tinarbakan ka Santa Lucia. Sili natin. Bale, dinagdagan natin tong rice natin tsaka tong ulam natin, yung sabaw. Dinagdagan ko rin.
nateng, kakailian. Alam niyo po kasi, itong gulay, ganda po sa kalusugan natin to. Kaya ina-encourage ko po kayo na kumain ng gulay. Lalong-lalo na po ngayon na nasa pandemya tayo. Mahalaga po na maging healthy tayo. Kaya walain po natin kumain ng gulay, mga kailian. Nakakatulong na palakasin yung katawan natin. Ano po? Itong pritong fish, ito na lang yung substitute ng karne. Mas masarap yung isda. Opo. Ang sarap nitong native ampalaya, mga kailyan. Medyo mapait pero saktong-sakto lang sa panlasa ko. If we had an exchange of heart. Kita mo yung kakailyan. Hindi po pala natin nagawa ng full video yung paano lutuin kasi ano, mga kailyan, may problema sa cellphone ko. Pag na-expose siya masyado sa init, nag-overheat siya. Kaya ang ginawa ko, may cling clip na lang yung ginawa ko dun sa pagluluto na ginawa natin. So hopefully, mga kailyan, makapag-upgrade din ako ng camera ko someday. Ako. Tarong, karabasa, pareha. Sada pritong galunggong na. Maliw, say. So, itong linuto po na natin, ang tawag namin dito, dinengdeng. Para po sa kalaman ng lahat, kami po kasi mga Ilocano, ang general term namin dun sa mga vegetable recipes namin is dinengdeng. So halos lahat ng mga gulay-gulay na linuluto namin, we call it dinengdeng in general, mga kailyan. That's the simple explanation of word dinengdeng. So kung magluluto ka ng dahon ng marunggay, dinengdeng na dahon ng malunggay. Yun. Kung dahon ng ampalaya, dinengdeng na dahon ng ampalaya. Ganon yung taong namin daw. Po yan. So that's it, mga kailyan. Ako'y tapos na naman pong kumain. Medyo talagang busog na ako. Hindi ko na kayang ubusin. Actually, mayroon pa tayong natirang mga gulay-gulay dyan. Pero I'm full, kaya tama na. Sana po yung nagustuhan nyo itong dinengdeng episode natin ngayon, mga kailyan. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel. At pindutin nyo rin po yung notification bell button para updated po kayo sa aking mga bagong uploads. Just Agnina, kakailian.